Hello! Welcome to my YouTube channel, Simple Jade. Gagawa tayo ng drinks na para sa ubo ni Lola kasi may ubo-ubo siya. Is ito, almond, tapos matcho. Bupako sabi niya dito eh. Tapos pears. Pakuluan lang natin to ng 20 to 30 minutes kaya kailangan marami ang tubig. Tapos, yan ang iinumin. Papakita ko sa iyo mamaya kung paano ko gawin. Hugasan ko muna ang lahat. Ito na po siya. Na-slice ko na siya. Ito. Anong pangalan to? Basta. Inano ko siya. Pinirsa-pirsay ko. Tapos, almond. Ito na siya. Hindi kasi ako marunong magtagalog kaya nabubulol tuloy ako. Hinati-hati ko siya. Ito na. Nilagay ko na sa isang pot. Ayan natin kumulo ng 20 to 30 minutes. Pero sabi ni Lola is isang oras daw. Kaya okay. Isang long soup to eh. Para sa ubo niya. Okay, bye-bye. See you later. Ito na siya. Ito na siya. Kumukulo na siya pero hindi pa siya okay. Kaya dinagdagan ko yung tubig at saka nag-add ako ng oras. 2 oras. Kasi 1 oras tapos hindi pa siya okay sa 1 oras. Kaya dinagdagan ko ng 1 oras. Kaya ayan natin kumulo ng kumulo. Mamaya saka ko ipakita sa iyo kung tapos na. Ito na po siya. Okay na po siya. Pwede na siyang patayin ng apoy at palamigin. Inumin. Ito na po siya. Tapos na siya. Okay na. Ito yung akin, yung nasa tasa, nag-separate ako para sa akin kasi ilalagay ni Lola yan sa ref, inumin hanggang bukas, kaya nag-separate ako sa akin, dito sa akin yung nasa tasa. Thank you for watching. Please watch and subscribe, like and share to my YouTube channel. Thank you very much. Simple Jade. Bye-bye. Ito siya. Ito yung akin, ito kay Lola. May natira pa, ilagay ko dito. Inumin niya bukas, ilagay namin sa ref. Maganda to sa ubo, kung may ubo-ubo ka. Maganda to sa ubo. Kaya, maraming tira. Ilagay ko dito. Ilagay namin sa ref, inumin niya bukas. Thank you, bye-bye.